Hello mga ka-FB friends, mga ka-YouTubers. Welcome to Barangay Ginmayungan, Balanghiga, Eastern Samar. The one of the historical places because of the Balanghiga Bells. Ngayon, andito kami sa Barangay Ginmayungan for some things na makapag-unwind naman. Maiba naman ang aming ambience. Maiba naman ang aming gagawin. Hindi na lang puro modules. Pupunta muna kami ng bukid. Pag-refresh na aming mga sarili. Pupunta kami sa Bangon Falls daw, yung tawag doon. Isa sa magandang tanawin ng Barangay Ginmayungan na dinadayo ng maraming tao. So guys, let's go. Let's Go. Thirty seconds, tapos nag-post na. Tara, didikita ng sisim. Thank you. Hali kami sa COVID. Mabasa na ako na. Thank you. Thank you. Hello, okay guys. After a thrilling walk, okay, nandito na kami sa Ginmayungan, Bangon Falls. Okay. Hala, pagyakan pa. Sa'yo ko kain na. Dadaang bulan. Yakan pa, yakan pa. Stenong waray! Hello! Di ba guys, napakaganda talaga ng kanilang ano dito. Napakaganda talaga ng kanilang falls. Very refreshing. Ayan. Ang mawat. Hello, vlog! Maara maglangoy. Hindi ka marang lang. Okay, later guys, pupunta kami. May dako no di na nahigop. Anag Biliro. Hindi pa nga people. Okay. Ano na dyan? Asya amon celebrant Miss Gail Look at Pulit. the falls. So very nice. Like Yeah. ano, tumawag na ako. Jik, jik.
to, taas ko lang. Yan o, naipapainig ako. So ayan guys, aakyat ko kami sa mataas na parte ng Bangon Falls. So titingnan namin kung maganda rin ba sa itaas. So ayan guys, nandito na tayo sa taas na parte ng Bangon Falls. Nakikita natin ang lawak at ang lakas ng agos ng tubig. Ayan. So medyo delikado sa pag-ligo dito sa taas kasi malakas talaga ang tubig yung gagaling sa kapatid. So ayan guys. Ay na! Oh! Yakan! Yakan na! Pagyakan na! Vlog na! So pinapaalis na ang mga tao sa gilid ng Bangon Falls kasi lumalakas yung angat ng tubig. Picture ko. Sige.
May mautod. So yan po, parang nahihirapan po sila. Parang nagkakamang po sila dyan, oh. So yan guys. Sige na, go, go, go! Kasi maliligo na sila. Hoping at let's go! Diri day, makita daw. Tinabatay mo, Jim. Tiningneng! At tiningneng! Let's go na! Ay, mami, ano yan? Alarum na! Alarum na! Halarom na. Go, go! Go, go! Ay, kahoy. Ano may kahoy? Lumalaki na yung tubig. Ah! Yan na. Ready? 1, 2, 3, go. Samsung. Oh my gosh, umuulan. Sisilong ko muna siya, guys. Ah, how are you? It's bad. It's bad. No, so please. Ouch, bad. What's up, guys? Naninigas. Nagasumgan diri dyan eh. Naninigas siya, naninigas.